guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Hangal Girl, ang yung hangal sa kabukiran. So today's video ay well, ito talaga, mahirapan talaga ako pag intro na. Oh my God! Ginoo ko na igapawirso diris among bukid. Alingasa ka ay diri time sa. Wait. So guys, samahan nyo akong pupunta ako magbulad mig humay diris among bukid. Char niya nakakuan kaayo. Nasa ka ay time sa. Uy! Wait! Pasaylo ako. So guys, magbulad mig humay diri sa karsada. Padaplin diri. Since noon nakapag-vlog ako sa pag-harvest ng palay, ngayon magbulad lang mi. Dana nakahayag sa book. So ito ang naani naming palay guys. Maliit lang. Magbulad mi para magpagaling. One hour later. So hi guys, niuli ko kay alingasa, then nag-video pa. Antay mahutog sa ko. Muli ko sa amuang payag. Muli ko sa among payag. Come. Klaro ka, oh. Kapoy ko alingasa, din napagapawirso. Naglagot ko. Few inches later. So guys, umuwi ako dahil nakapakaingay doon sa kalsada while nagbulad mi og humay. Naglagot ko. Marinig ko nyo pa naman siguro yung background. Nagpawirso og lubi, galagot ko. So guys, since Sunday, day of day, wala akong magawa. Imbis magbulad ko humay, alingasa kay dito sa kalsada dap napadyo yung mga nag-video kay mga yabag ra ba, mga inahak, mga yabag ra ba, makalimti. So, mag-taste test na lang taning migoring kay gutom ko. So, samahan niyo ako. So guys, instead magbulad ko humay, nagluto na lang kog pansit canton, Lucky Me pansit canton. Then mag-taste test na lang ko. I-compare na ako aning megoring. Kung asay mas lami nila. Kay first time na ako mag-try og megoring. Fried noodles. First time na ako. Always lang jud ang Lucky Me. So let's try kung asay mas lami. Kung saan ang masarap. Doon tayo sa masarap. Charot. Aww. So guys, I'm back. After 30 years, naluto na ang aking pansit canton. And this one is the megoring. So, nag-try ako, ito na lang i-vlog ko for today kasi magbulad na ako gumay pero napakaingay doon, sabi ko nga paulit-ulit. So, at nagpasalamat ako at tumigil na yung nag-video kay at pawirso. So guys, samahan nyo lang ako to let's try this noodles. So guys, nandito ako sa lantay. Uy, bakit may ano? So, ito yung pansit canton, ito yung megoring. Iwan ko kung tama ba yung pagkaluto ko. For first time ko pa talaga mag-try ng megoring. So, it's an Endo Foods pala, oh. Endo Foods. So, first time ang taga-bukid mo try og noodles. Kay lahat dito, pansit canton lang yung kinain namin ng mga taga-bukid. So, guys, ito yung megoring. First time ko mag-try. Try natin kung anong lasa. Sakto lang. Bali yung sisining niya 3. May 5 lahat. Mayroon din siyang anyong bawang na may goreng. So pasensya na kayo. Alam kong naka-try na yung iba pero first time ko talaga kaya iba-vlog ko na lang. Okay lang din yung lasa niya. Matry nga uli.
Maanghang din siya. Okay rin din yung lasa niya. Pero compare sa nakasanayan natin na laki may pansit canton, mas masarap for me lang. Mas malasa yung pansit canton pero mas maalat siya. Sakto lang siya. Tapos yung noodles niya, same lang din talaga, no? Compare sa, masarap pala tumiguring. Doon, pag bumili kasi kami, mga taga-bukid, pansit canton lang talaga ang nakilala namin pansit canton. So, masarap pala din itong miguring. Hindi siya maalat, sakto lang. So, masarap siya, guys. Pero, sabi ko nga, yung mga taga-bukid, lagyan natin, ginoko, taysa, ambisa, pag akong luto, naiamoy kuan. Kaya naman guguskus, ilalom sa mangga, guys. Nagkaon-kaon, nakos kamanggahan. So, nara ko diri gapuno, dayon akong luyo basakan. So, kinabuhing bukid, charot. Wala ko sa amo ang balay, kay kahugnoon na ang balay. Hindi sana akong luto dong. So, guys, mga unta, guys. So, at least, nakatry na ako ng migoring at alam ko na yung lasa. So, dili na masubanon si hangal. Kaya kawalo ka ng mga taga-bukid nga subanon, yung mga dito ng mga No. yung mga ibang bagay na hindi pa natin na nakakain at mga na yun na. So, that's it muna, guys. Sana di marinig yung nag-video sa background ko at masi-PR pa ako. Impas ang pamugas sa YouTube. So guys, mga unta guys, din naglisod ko sa akong kamera nga makita akong nawong o makita ang noodles. Pero ang importante nga buhi. Ang importante ay yung mahalaga. So kain muna tayo, guys. Masarap ang migoreng, guys. Try nyo. Sa mga hindi pa nakatry gaya ko, i-try nyo ang migoreng. So anyari na sa kamera ko. Naguyog-uyog na siya. So, let's eat. Dayon, ang among pansit canton diri sa bukid, guys, ay lagyan ng luto. Tapos, tingnan ngit-ngit siya. Manong ngit-ngit ka? Ang pansit canton, lami ikinamot. Yan niya ay bilog nga sinugba. Napakawalang kwentang vlog na to. Pero hayaan nyo na. Pagbigyan nyo na ako. Palagi. Nara ko diri sa diskanso sa among bukid, guys. Kay dili igang. Buti na lang hindi umilan. Gutom ko, guys. Mura din kalamitan tulan sa mo ang bukid. Saka lang pag masarap, pag may selebrasyon. Bakit ganyan? Bakit kaya ganyan, no? Pakita na ako sa ulo sa bulan. Ayun na lang. Pagduwa mo kay ilag, bular. Bisaya can relate. Shout out sa lahat ng Bisaya ng mga gwapa. Ta? Tanambe na gwapa. Way maot sa kalibutan, guys. A few moments later. So, ubos na. Urot na ang bulad, guys. Tapos, yun lang ang video na walang mga nagaganap na mga Dito lang ko sa bukid, Paharahay,
Malanghap ang mga malalamig na hangin. So, dito ako. Upuan at ayan. Ang basakan, kabungturan, bulubundukin at iba pang mga halaman. So guys, ang mga pobre, bahalag bulad, basta na ay dessert. Nami biko guys, ginoo ko. Ang biko, nga dukot, lagom pa si lubot. Ginoo ko. Makatangtang pag ngipon. Biko mo guys. Bagong ani at nakabiko kami. Charot. Bahalag pobre, basta hilas. Bahalag bulad, kanton-kanton ran, ay biko. Ang dukot sa biko. Ang lami sa biko kay dukot. Ang Tagalog ng dukot. Ang nagulog ng dukot, scorched rice. Ay. Basta. So guys, habang kumain pa ako ng biko, mga natitirang biko ug dukot, thank you for watching kahit walang masyadong ganap dito sa aming kabukiran ni Hangal. So pasensya na kayo, pero basta yun lang ang mai-contribute ko sa bulol ko, oy. Yun lang ang mai-contribute ko sa ekonomiya sa YouTube. So guys, thank you guys for watching. This is Hangal Girl, yung Hangal sa Kabukiran. Please subscribe my channel Hangal Girl and click the notification bell para updated sa lahat ng kahangalan. Bye for now. See you all. God bless you. God bless all your channels. Take care. Stay safe. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと